5 bansa ang ibinida ng mga estudyante ng Bagulin La Union sa kanilang presentasyon ng foreign cultural dances. Ang bansang Vietnam, ipinamalas ang kanilang matingkad na kulay na kasuotan at masayang pagsayaw. Bida ang traditional conical hat ng Vietnam at bamboo dance na kahalintulad ng tinikling sa Pilipinas. Mapapatingin naman sa gitong kulay ng mga mananayaw ng Thailand with their long gold nails and in sync sa kanilang fingernail dance. With their headdress to costume and dances, tila pagkakamalanding real Thai ang mga mananayaw sa kanilang balingkinitang katawan. Japan feels naman ang vibes ng cherry blossom props at kulturang isinasalamin ng kanilang folding hand fan. Bukod pa sa kanilang costumes and dances, martial arts, may nag-ala sumo wrestler pa. Bida rin ang mga kilalang anime characters. At ang pinaka-highlights, ang isa sa favorite anime ng 90s at taong kasalukuyan, ang Voltes 5 na incomplete character. Kilalang bansang Japan bilang birthplace at powerhouse ng anime. Bansang China, ibinida sa cultural dance ang Chinese martial arts o Kung Fu, kung saan kilala ang bansa. Ang fundamental concept ng Chinese philosophy na yin-yang para sa balance and harmony, na simbolo ng puti at itim na kulay, Chinese lanterns, and dragons. Kukumpleto naman sa foreign cultural dances ang bansang Korea na isa sa dream destinations ng karamihan. Alam na nasa Korea sa traditional clothing and hat. At ang kanilang eleganteng Korean traditional fan dance na napakaganda sa paningin na tila ba may isang bulaklak na nabubuo at paru-paro mula sa sayaw. Nais din umanong ipamulat sa mga estudyante ang koneksyon ng mga napiling bansa sa Pilipinas. Bahagi pa rin ito ng Kaikai Festival. Korean po. Kasi po ang ganda ng costume and ang cute po nila. Mahirap po talaga pumili kasi ang gagaling po nila magsumayaw po. Yung main aim ng Kaikai Festival is to feature at saka celebrate na rin yung parang ang buwan kasi ng March is mostly ito yung buwan ng harvest ng walis, yung ginagawang walis. Kaya ngayon na rin sineselebrate yung Kaikai Festival. At saka yung Kaikai kasi is the main product ng munisipyo namin. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.